Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Para naman sa ating Bantay Balota Update, umalma ang ilang mga residente sa Dagupan City sa pinagsisirang mga campaign posters ng mga kandidato sa lungsod. Nagkalat sa kani-kanilang social media ang ilang litrato ng nasirang mga campaign materials ng sinusuportahan nilang mga kandidato dahil hangad ng mga ito ang mapayapang halalan. Ang lungsod ay nasa yellow category of areas of concern ngayong election period. Bagamat sa kabila nito ay wala pa naman umanong na itatalang anumang election-related incidents. Hinimok ng Dagupan City PNP ang mga political parties at mga supporters nito ang pagpapanatili ng respeto sa bawat isa. Muling iginiit din ng Commission on Elections o COMELEC ang kooperasyon at pagkakaisa ng publiko upang mapanatili ang maayos at mapayapang halalan sa darating na May 2025. IFM News. IFM News. IFM News.